Okay guys, testingin natin yung speed test ng bago nating trick. Okay, ituturo ko mamaya, abangan nyo yung tutorial. So, pakita muna natin yung speed test. Abangan nyo yung main tutorial after this short video. Okay? Dito ako ngayon sa court. Tinitingnan natin kung malakas siya dito. Sa labas to. Check natin. Yun, naka 1.1 Mbps tayo. So, antayin natin. Matapos, check lang natin guys. Ayun. May pumapasok pa mga tweets. Ay, bumalik. So, depende sa location kasi yung speed, yung internet speed natin. Okay? Ayan. Konti na lang yan. Konti na lang. Ayan. Oops. Ayan. 710. Wait lang. Antayin na natin guys. Malapit na. Konti na lang. Oops. Bumaba ulit. Depende talaga, fluctuating yung internet connection. So wait lang, antay lang natin. Ayan na, malapit na. Medyo maingay lang, ang daming tao sa labas. Ayan. So yun guys, I hope yan, nakita nyo. 330, not bad. Libre pa. Okay, so abangan nyo yung next video, yung main tutorial. Thank you. Mga Paps, ayan, so welcome sa ating Haxtuts Facebook, YouTube channel. Ayan. So, nakakalungkot po kasi natapos na po ang no-load payload natin, or no-load, no promo tricks na rin. So, balik po tayo ngayon kay Sun. Ayan. So, testingin natin tong bagong tricks na natutunan natin. So, gamit ang araw. Okay? So, stay tuned guys and see you sa video. Okay, welcome guys sa ating YouTube channel sa Haxtuts. Nandito na naman tayo sa panibagong tutorial guys. Okay? So, may bad news tayo and meron ding good news. Bad news, hindi na po natin pwedeng gamitin itong GTM no panty. Nasaan na yun? Ayan, hindi na natin siya pwedeng gamitin guys kasi nakatay na po siya. So, X na po yan. Yan ang bad news. So, ngayon, waiting tayo sa mga tricks na ibibigay sa atin ng mga masters. Pag nagkaroon ulit, saka natin siya ulit magagamit. Okay? So, for now, ang good news natin guys, ito. Meron tayong gagamitin na ibang network. Actually, bumili ako. Cellular siya. Yung LTE SIM nila, 35 pesos. Pwede kang bumili sa mga suking tindahan. Save more, mga ganyan. Okay? So, ipapakita ko sa inyo guys kung paano siya gamitin. Okay? And to prove na saan nga ang gamit ko, ito, nandito siya sa messages. Okay? Ayan. So, kaninang 3:03, nag-register ako sa TU50 and nag-load din ako. Ito, na-register ko siya. So, ito yon, pumasok siya kaninang 3:03. Ayan. Nandito yan. Ayan, yung balance ko 50 pesos. Tapos ito, nung nag-register ako, may only text na ako sa Sun hanggang November 14. Okay, ayan. Tsaka may 30 MB rin siya na all day FB. Tsaka all day chat na 20 MB per day. Okay, so ayan. So, balik na tayo doon sa UnityVPN. Okay, so ito guys, ganun pa rin yung server, free. Tapos yung Singapore 1 to 20, tsaka US 1 to 10. Tapos pili ka lang sa payload yung sana yung gagamitin mo. Okay? So, ayan. So, Singapore 6 yung napili natin. Tapos ito pala yung password guys. Make sure na, ayan, take note nyo. Madali lang naman siya tandaan. Okay? And then, punta na tayo dito kasi inano ko siya. In airplane mode ko. Naglolo ko kasi kanina. So, ito pakita natin. Once na may signal na i-connect natin.
sa data. Okay. Medyo mahina. Ayan. Kumonect na siya. 4G. So, bago mo siya i-connect guys, make sure na naka-register ka. Ito yung mga TU 23 days, TU 50, tsaka 60, 10 days. Tapos TU 150, 200, tsaka 330 days. Tapos may limit siya na 2 gig every day. APN mo nakaset dapat sa internet. Tapos every 500 MB restart mo siya. Yung data tsaka yung wifi mo. Okay? So, proceed natin. Check natin kung kukonect na. Okay, ayan na. Connecting. Ayan, nagloloko talaga siya. Ito lang ang problem kasi yung server natin medyo madami. Medyo madami rin gumagamit. Okay. Ayan. So, disconnect lang natin. Wait lang guys. Let's punta tayo sa ibang server. Pili tayo na iba sa 5 naman. Tapos ko na lang ulit connect. Ayan. Building config. Pag nag-authentication, may lumabas dyan. Ayan. Connected na yan guys. So, authenticating. Tayo lang natin. Adding routes. Yun. Connected na tayo guys. Kitang-kita. Ayan. So, paano mo nalaman kung connected ka? Ito guys. Lalabas. Oh, wait. Lalabas to. Oh, ayan. May ads pa. Siyempre guys, may ads to kasi libre lang natin ginagamit. Okay, so paano malaman na connected ka? Number 1, may susi sa taas. Number 2, ito. Lalabas na to. Okay, so pag lumabas na yan, connected ka na. Okay, so test natin sa Google. Check natin to, Google. Check natin. Ayan, so refresh natin. Magko-connect. Ayun. So guys, nakita nyo, ang bilis, diba? Hindi ko na siya ititest sa YouTube. Pero pwede rin naman kasi actually, may free 1 hour everyday ang Sun Cellular tsaka Smart, diba? So, kita nyo working sa Google. So, pwede ka mag-search dyan. For example, no load. Try natin para talagang nag-work. No load promo. No load. No promo. Glow. Check mo. Talagang gumagana siya. So, ayan. Kita nyo guys, working. So, nakapag-browse ka. Tapos, pwede ka pa mag-YouTube. Ayan. So, tingnan natin. For example, itong video na to. Play natin. Kung talagang mag-play, check natin. So, ayan guys. Pwede rin mag-YouTube. Okay. Tingnan natin. Okay. Hindi kasi ito yung app. Pero pwede natin gamitin actually dyan yung app. So, ayan. Tingnan natin. Okay, mukhang mahina siya sa ano. Ayun. Ayan, kumonect na. So, ayan. So, kita mo. Pwede ka na ayan. Ayan. So, ayan. May buffer lang. Pero dumiretso ka agad. So, kita mo. Kaya mag-play. So, yun lang guys. For now, that's it for now. I hope meron kayong natutunan. And, kung meron pong natutunan, make sure na mag-subscribe para ma-notify. At para ma-notify, pag may bagong upload, make sure to click the bell button. Okay? Sa baba. After mo mag-subscribe. Para every time na merong bagong tutorials or tricks na gaya nito, ma-notify ka kagad at isa ka kagad sa unang makakagamit. Okay? So, that's it for now guys. Thank you. Maraming salamat. And I'll see you sa next video tutorials natin. Siguro next week mag-upload ako. Monday or Tuesday guys. Okay? So, gagamitin naman natin yung Share VPN. Okay? Or Libre VPN. So, thank you guys. Maraming salamat and I hope nag-enjoy kayo. And once again, make sure, ayan, subscribe tayo sa page, Haxtuts. Meron din tayong Facebook page, so like nyo na lang or follow nyo din guys. Thank you and God bless you guys. Bye-bye.